lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Lamang ang imong mga giahag upay akinindughan ko ano nili ako masakamag unsa may hinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. I know you feel like you want me and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Okay. May mong baka. Vocalize? Dear M.O.R. Linggo. Judesa GMORs. Oh. Gilantan na eh. Huh? Gilantan. Gilantan. Serious. Viewing sa'yo. Again. Ano? Okay. MOR, itago na lang ko sa pangalang si Riza. MOR, you go at show si Jungan Riza. Mga dinosaur to Riza. I'm 21 years old. 21,000 ang dati sa all. And a nursing student. And nursing students. Oops. MR, bago lang ko nabulagan sa akong boyfriend. MR, Gawab Elms, Boylet Oaks. Dagan mo kami mga misunderstandings. MR, Eldos mi matuvish. Eldos mi tuvish. Sabot. On and off ang among relationship, pero kadugayan, ni-design nagyug ko nga undango na. Egis Mikela, Galov, check siya kung may Eldos na Oaks. Bosa MOR. Just MOR. I decided na di lang sa ako magsulod-sulod aning mga gugma-gugma. Siya sa ko Eldos siya, dolo siya, jugma sa Eldos siya para tatuloy Oaks. MOR na ako'y best friend. Ay tago na sa pangalang si Ayin. Ang best friend Oaks, jitago sa jungal ng Ayin. Ever since MOR, sige nagimig uban, kay magkabas magod mi sa high school. Kasi nabong kay Batch M sa high school song. Sa college na mi, wala nagkauban kay lahi na mi og kurso. Jo college M's H nabo ehal ng course OMS. MOR sa una, na siya magustuhan sa ako gapanguyab. MOR an bet ayos show kon bet dash. Manakusahay ko na yung mga uyab sa iya, magpalayo na lang ko. Siya sa siya to ibayo ayos Oyal Oaks, Julagput Oaks Oyal, Oyaak. Manang MOR, karon na nagkita nami, malipayon ko sa iyang maayong balita. MOR Atix M's Happy Oaks, ayong Julitasan. Kay nado siya ay boyfriend na karon. Siya boyfriend Nora. Naitago na ito sa pangalang si Richie. Oga siya yung nga Richie. Okay mo, klaro kayo nga in love kayo si Ayen sa iyang boyfriend karon. MOR, klaro sa Julabel sa Ayas sa Boylet Ayas. Og din na nagsuko na ako gong mangya. Sa sa Jugman Jahak sa
Huy, best! Si Webes go Wednesday pa man karon. Huy, best, mga goa. Ako na I'm Webes. so happy sa akong new boyfriend. Kasi may bagong boyfriend na ako. Grabe, ito ginakita ko na nakakita kay karon pa ka nakaingon na nanay kay Uya. Yeah, kasi sa una ba ginuho ko sa imo, mga gusto ko mga boys. So ngayon, meron na akong boyfriend and Richie. Richie ang name. Dili ang address Richie. Happy for you, Bes. Thank you so much. Oh my I'm God. happy to see you. Happy, Bes. And, Yeah. Inaot unta Bes nga kanang siya nagid Bes. Kay murag ikaw 100,000 naman gud na nga lalaki ako na ila-ila sa imo ha. Yeah, actually, I'm very happy siya ang boyfriend ko because I know that he loves you so much. So much. He loves me. Kung sa man lugar siya mo kuan sa imo Bes. Congratulations. Bisa ba ninyo pag-uyab? I mean, very- siya kuan childhood friend or naila-ila lang? Actually, nag-meet ni Monday and kami na Tuesday. Dugay ha. Actually, ano yun nag-meet kami sa isang place, tapos sabi niya sa akin, I'm very cute. Tagalog. So, ano rin kasi ano rin siya ako nga mag-kwento na mag-court siya. So, nag-court siya, naging kami na dahil. Nag-court sa imo ha? Sumini, at tumusa ka ng kuan? Bulwagan ng katarungan? Dili, lahi to sa kaso man ang akuan. Ay, lahi din sa court. So muna yun to na nag-boyfriend na kasi Richie. But don't worry. Happy for you, Bes. Kung sa mga ganin na inaton to siya nagyod. Dapat ipamita mo doon para mamit mo akong boyfriend. Hey, babe! Oh my God, dala siya. Pasensya na nakainom ng siya. Ubo. Ano din na imuyab? Addict. Tanawa lang yun kasi mo follow up ka ba? Alam ka mani diri. Hi, babe. Oh, Hi, babe. Uy, Ayo, babe. oh my God. Ay. Hindi mo ka PDA ah. Waka ko yung Hi, Riza. This is my boyfriend, si Richie. Richie, meet Riza. Hi. Yeah. Ako ka, Richie, ka na kasi mo ba nga akong college friend? Yeah, ako to si Kuan. Uy! Ako to si Sa Riza. Diyos ang dugo sa dalunggan. Uy, Richie! Viv! Babe, Viv. Hi. Si parang niya, si? Riza ako name. Si Riza. Hi. You're Richie, right? Hi, Riza. Richie na, tanaw na ba sa imong pants? Ay? Okay. You peed your pants. Mga na saba, babe. Nga na day kay friend nga gwapa. Ay, over. Mas gawa pa sa ko sa'yo feeling sa kay Kadiha. Ay. Wala man. Hi, Riza. Pasakay sa diin mong Saan ni guys? Ay mo na Richie. Ay mo tayong kugo. Mag-lunch na ta. Ano na to si Juan? Ano tayo mo friend si Riza? Ay, it's okay guys. Ay, lagi mag-WhatsApp ka I insist. Oh my God. I insist. Sa iglesia ni Cristo ay Mag-ano sa ta? I insist. Mag-ano sa ta? Mag-dinner. Bahala ka. Alas 12 sa udto. Dinner ta. are you sure? Please, Riza, please. Wala problema guys. Sa kaiya mga threat. Bomb threat? Treat. Ay kabalaka, it's for free. Sige na siya na. Dako siya sweldo ko. Ano siya sa MRDJ sa MR. Ayaw kay... I feel like I'm third wheeling to you guys. Usa daw? Ay Third kabala. wheel. Third wheel? Nagtulong haligi? Oo, kay partner na baya mo. Di ako naman siya It's kay. okay, it's okay. Automotive Canrela. So, mag-check ninyo di ha? Okay lang. At least okay. mailan nakaka nga. Alam naman ako, siya dito yung ikaw itong gingon niya best friend ni Yeah. Best friend ko before ba? Kasi pa yung ilog laki. Sige, Sa best? please. Hindi ha? Learn nga ba? Dito ba yan? Dito nga best friend. Please, Liza, join us. Come on, let's join us. Hoy, ay sabi, ginilin ako ninyo dili. Ano ako sama kayo mo?
Yes, sir. Unsay order niyo, sir? Holy shit. Pili na, babe. Ay, ikaw, Raisa. Pili, Raisa. Sino gusto, sige, Raisa? I'm having what you're having, guys. Sa mga i-order ninyo? Kuala ko. Raisa. Kanina, tistigan ni mo ni Raisa. Kanina, lamin nila dre. Kanina, babe, lamin ni babe. Raisa. Ikaw na ibalad si mo, babe. Raisa, kanina. Sure. Wali mo, kanina. Kanina, i-try po ni siya. Oh, thank you. Tubig na ako, babe. Kasi i-try nila, lamin kanila ko na peanut butter, pili ka. Wow! Sige. Let me try that. Try that. Kompleto. Have it. Thank you. Mayonnaise. Dres, Diri ko dapit. Kamu yung mag-abay, diri ko dapit malingkod. Babe, nakapili na ka, babe? Oo. Sige, ikaw na ibala ka nung taon ni mo, babe. Raisa, okay na mo. Yeah. Pili lang. Oy, gusto nga magutom ka, Raisa. Ako, babe. Gigutom na ko, babe. Mo ba? Kaon na, babe. Kaon lang. So, Ayan, kumusta naman ang imuhang life? Okay lang gyapon. Sige, bika-bika. Saan? Ikaw, Raisa, asa mga connected? Ako? I'm actually connected ko sa PIDEA. Uli na ko, babe. Gubatong pagnegosyo nito. Uli na to, babe. Mo ba? Dalaga pa ba ka, Raisa? Yeah, parehas kaya po ni Ayen. Dalaga pagyapon. Single pagyapon. Mo pa, simong kagwapa. Single pagyapon ka. Uy, babe. Uy, ang order ba? Ikaw na ikon, babe. Palawa pa rito, babe ka. Dito sa cashier, palawa. Balik na ko ha. Kajut lang kaayo ba? Palawa pa rito sa cashier. Dugay kaayo. Babe, relax lang, babe. Relax lang. Ang wani mo na, baby. Okay lang siguro ni. Ay, ana-ana ang mga. Raisa. Anong wala mo man kayo? Siya di magipakita sa kalalaki. Nga, gwapa matana ka. Pero ano? Actually. Ano ang ganun dalaga mo magyapang ka? Actually, kanang kuan mong God. I thought I found the one, but I found that too. Kapasakitan man ko niya. So, motor siya, nagbulag mi. Kawalo ka, kanang mong beauty ba? Di mo na angay pasakitan. Kanang yan ang kagwapa, dapat ano na, mahalon, panggaon. Dapat itakar yun. Lagi sa tunan na lang, kanang yan ang mga beauty. Fine, no? Siyempre kay si Ayon sa imo, no? Kay, you know, murag, atiman kay nimo siya. And, butan kay kasaya, ha? Kami? Oo. Actually, sa tanan na lang, shaky kay Miron. Ato lang niya, medyo sige, miglalis ron lately. Na-shake. Sweet pa gani mo ganina, na-shaky na mo. Di na lang yun may sa kung tanawin sa kawas, but deep inside, shaky me. Medyo namin mga misunderstanding sometimes, ana. Pero love mo ni mo siya, di ba? Naka-order na ka? Wala pa man tong food lagi. By the way, kanang kuan ba na say na magugoy mga uban na mga kanang pwede may number? Oh, sure. Para if ever uban mi ni Ayen, pwede ka makatext ako, Hoy, babe! Ay, babe. Ako na lang nagbit-bit. Ay, maayo, babe. May pwede na mag-wita na ulit ka, babe. Naraw ko. Moro, ganito na ulit ka value nila itong order? Sirado yung hindi ay. Banda yung itaw diri? Sure, wala pa itong order. Di man ni restaurant, budiga man din ito na sudlan. Lagi? Daan ko pa sayop lagi ni ba? Sayop na sudlan? Dali. Magkailangan kita din na kutob. Raisa, thank you for joining us. Bye, Raisa. Yeah, thank you so much, guys. Ay, Raisa. Ayen, I'm happy that I know. Tapos text ha kung I see natay you ko. again. Kung mangita kang mga, kaya naman po connected ako sa mga gowns, kung nakay gusto ng mga gowns, backless, frontless na mga gowns. Sure. Kasi nakikailangan kaslo noon, ana. Ato na, Richie. Oh, sure. Sige, Rice. Ayayo, Rice. Bye, Rice. Bye, guys. Raisa, ayayo ha, pagpantay kasi mo pag-uli ha. Ayayo, bye.
May istorya na gud tabi. Oh, babe. Istorya na gud ta? Ano siya man? Ang grabe kay ka-sweet ka ang kuan. Kaya yan. Ay, katulgo. Kata sa highway diri, katulgo. Ano sweet kay ka sa iya? Umala ka? Sa siya na ni Babel ito, sweet na na yun. Di naman kung grabe kay ka mga cheka di ha? Usan lang ko diri? Best friend, menimo siya. Siyempre, kung di ba na kasabihan, kung love ni mo sa ka-person, di mo pong ilab ang iyang mga gipang love, di ba? I don't score. Pwede yung mami, kasalas ko. Makatanaw ka ganina sa kay, kakaon siya, kaganga po kagapilbi ha. Ngayon ang mundo ha. Babe, Napabigyan po niya akong trauma sa iya nga sa una itong college siya may gailugon ako mga boyfriend. Tapos karon nga nasa ko diri bisinana ka di ha. Babe, ikaw ba? Ay sa gawiri ako YouTube. Storya ta diri. Babe, ikaw ba? Ay ba ako strap ba? Alin, ikaw ba? Ikaw ba basol-basol din ka? Kaya po din akong butonis lagi din ba? Ay ba sa waiting shed? Ano ba yung ka nga? Ikaw akong love diri. Saan mo tawag ka? Nandiyan kayo mga doubts sa akong love? Oo. Bakit nakakapoy mo ba? You don't trust me anymore? Saan mo nga klase nga relationship? Kaya mo kayo magkana sa kanina kung makababay pa ikaw 30 minutes babay lang. Tahimik. Nagkipag-close lang ko. Kay best friend man ka mo. Ikaw di mapalawak sa pagkaon ako may luto nito punye. Gusto lang ko nga para may... Waba ka balo nga paghawa ni mo. Grabe akong story about sa imo ha. Para mas may bawan pa na ako kung unsag yun ka personally. Para masigwin balas. Ayaw mo niya? Ikaw ba sama? Hubuan na bi. Ako sa niya kayo, tuwan ako diri, piluto ako diri. Sige na, ayun na lang pag... Ayun na pag unaw na ana. Nakipag-friend lang ko. Friendly lang to akong approach sa iya ha. Ay, pag doon kalayo na, kagwapa na nimo, layo na kayo to siya. Ginoo ko. Iyang na ka to, burag planggana, ikaw, oh? Burag baldi. Ay, wala si stoma. Ay, kato to. Mas gwapa pa kasi. Layo na kayo to sa semo. Bantay ha? Ay, thank you nga. Ni Anika, Raisa. Ha? Uy. Aling ka, take her down. Have a sheet. Take her down. Order pa, what do you want? Ay, Anything. Outside na ninyo din, Brad. Ay, kape na ilan na din. saan ito pag-order naman ta sa highway? Asa si Kuan? Si Ayen. Wala ka na nakita si Ayen. Si Ayen? Oo. Amapas na daw siya. Ay, gadget lang. Ako siyang textan para... No. Okay. Ayun siya, taxi. Nga naman. Okay, fine. Wa siya kabaloan eh. Ha? You mean wala siya kabalungan nilakaw ka? Oo, abi na nagkamang ko. Yeah, actually, ako rin nag-text yung nga, lamon-lamon lang ko ito nga, magkita ta karon. Nga naman. Wala lang. Anong gusto mo makikita na ako? Basin masuko-sakuha si Ayen. Or basin iyang Tagalog lain nga meaning ang atong pagkita. Magsaba po dahil ka di ay. Actually, text ko niya, kumangutana siya. Actually, Kasi man dahil na may problemang duha. You know what guys, kaya mag-advise ko sa inyo ha, na... di actually, medyo, okay man namang relationship, pero medyo shaky lagi mi gamay. Medyo na yung mga problem, mga say, nagabalik-balik lang nga issues, mga diligin na tako. Kapoy kayo. Sa mga balik-balik ng issues like acceptance ka Kanang niya. bahod akong tiil, takong ako saan, bahod na po ko ba, okay nang ba, tiil na po, balik na po, tiil ba, tiil, balik lagi. Ano yung rabag yun? Kasi di ko gagapang hugas. Uy, grabe sad. Once a month po ba yan? Kabalo ka. Sila na lang. Pero, gusto mo Kanang, liberta. dili lang, actually, ang ako lamang good. Kanang, sigurado yung kang hawa kay Uyam. Yeah, but, diba I told you, you know, I just came from a very difficult relationship. And, right Kabalo now, ka, di na ko gusto mo makakpag. Sakto naman naman saktong pangida, di man ta mga high school na. Pero kato pag yung pamilya na kita ni mo, barag, lahi-rag yun ang dating yun.
Murag there's something. Kasi mo pasabot. Or na-pinch gamay sa kong heart. Kanang, amot ba kung mo ba nilang gingon nga love at first sight? Ichi, unsa man ka? Girlfriend ni mo ang ako ang amiga. Yeah, I know this is crazy. Why are you telling me this? I know this is crazy. Kabalo ko buang ni. Kabalo ko buang niya akong ginabuhan. This is crazy. I know this is bad. But all I know is I have a feelings for you. Babe, sorry babe, I'm late, sorry. Oh my God. Alas 7 ng sabot, niabot ka alas 11:30. Sorry, I'm late. Nalang ko importante. Where have you been? Nalang ko RBP-han. Kailangan, basta musulod to siya. Masa magyug ka? I'm so sorry. Ganina, alas 7 ng sabot sa gabi, niabot ka alas 11:30 na, kapit naman alas 12 sa gabi eh. Ganina na ako diri sa mall, nirado na lang. Sorry na. Abay naman ni-chip diri nga guard. Sorry, babe. Sorry, babe. Nalang ko gibuhat. Sige na. Nanasag ka. Sam? Ilan? Nanagaling ko. Sige, mula ko na lang kung dili ka. Ayaw, be. Sama kasi mo. Sorry na galing. May kagikan. Kadugay ba ganun mag-aabot? Kaya akong gibuhat para ni sa future. Para sa future. Amang future. Unsa man? Kung dili ka, mula ko na lang. Ayan na. Lagi okay na, bu. Tilain ako dili. Sam, ano kasi? Happy Mansari. Ay? Si Mansa... Sir Detron. Oh my God. Muna akong giingon sa imo diha. Mansarim dito nato ba? Ay. Samo kay ka. Ganin na ako nagulatan sa imo diri. Unya makalimot ka nga atong Mansari pag yun. Nakikasuli ng posporo diya, sunugon ta na lang ka. Sorry. I forgotten. Nakalimot yun ko. Sa'yo pa may noon. Sa'yo pa, alas 11:30, sa'yo pa. Ata mga ako sa chums. Dili, dito ta sa kuan, sa humpaan ni Aling Violi, sa Kugon ta. Ay, lalo dito no. Oo. Mukha ka biya ha? Sige na. Siya ito lang ta sa pad, B. Dito lang naman yung hapon, B. So, ito kaunon. Ang isa't isa. Hindi na ko ganaan, ani. Ayoko awirabi. Grabe na akong text sa imo katong niaging adlaw. Wala man lang ka ni-reply na ako. I'm with her. See? Grabe na ba? Gamay lang ba? Gaselos sa gito si mong girlfriend. Di na ko ganaan, ani. Amiga na ko siya. Gaselos ko sa iya, ha? This is not right. Plus... Inabiltan kayo tatanong sa Facebook. This is so unfair. Ay, hana ko makatexting mo kung mag-text ka na ako. Tapos... Sige na, sorry na. Busy, kumustahon man lang ko ni mo. Wala pa ni mo nahimo. Busy galing, nalagi buhat. Tapos kablupya ka nga, ikaw ako nasa una-una perminti. Sa una-una. Time mo ko nag-celebrate sa mong Mansari. Saan palagi ko? Asa na lang man ko ibutang ani, be? Kakasakitan ko kay uyab mo. Grabe ka na, bay ka lang. Di naman kayo nag-share sa ako. Ako lang i-share tong magi-text sa iya. Ako lang gina-internalize sa magi-text sa iya ba? Oo po. Sige na, sorry na galing. Dili kinanglan na ta magbulag.
No. Friend na ako si Ayan, di na ako gusto nga masakitan siya. No. Dili. Yun na unfair. Dili, ani. Siya akong bulagan. Ah. Di man may kasal. Mag-uyab naman mi. Di siya akong bulagan because I will choose you. Pikachu, I choose you. Kaya Teka, bala na ka. buhaton. Bakit na ako na because I For me? love you. Please. Sige, For me? kung muna yung gusto. If that will make you happy, then I'll do it. Ayan, sinsya na gid kayo ha ka ng kaani ko diri sa inyo ang balay ba nga late na kayo gabi na kayo. Okay naman, gamay naman akong gibuhat. Sa'yo mo gibuhat? Sa'yo mo yung gisingot? Kadagan mo sa mga foil diri. Gamay lang. Saman! Hi, Beth! I miss you. Kumuta ana, bes. Oy, dugi na ba? Quality testing test. Baby. Kana ba ka nang imo ang gikaon? Ano ka sa'yo ka? Abot ka diri. Hi, gabi na ba yan? Ako yung istorya sa imo ah. Ay? Why are you crying? Wala pa mo ko nagilak. Pahilak pa lang, oh. Pahilak pa rin. Why are you sad? Bes, I'm sorry. So sad. Sorry sa kanang mga kanang. Ano kayo ba? Apila na naman nagibuhat ang god. Sa drama. Kanang. Mga nahimo na ako sa imuha nga. Wala na ako na storya. I'm sorry kay nag-uyab ni Richie. I'm sorry. Ay? Well, Toto, I'll be over you, oh. Pero ako na-realize nga, amiga ta. Mas importante ka sa kuha. Usa, ka na. Hindi nabuhat ako mga immoral. Immoral nga na inyo nabuhat sa ako, ah. Mga mangyawan, mga malawan. Nganin. Pero ikaw ang mas importante sa kuha, Bes. Usa. Mga bata! Eskwela pa! SBG. Ika na namatay. May vigil. Ano yung nabuhat sa ako, mga immoral? I'm sorry. Pero ikaw ang ginapili. Ako na siyang ginalet go. Ako nung ipila yung sakit. Ano ba? Moch ko din. Dili ako pasabot nga. Na di ko ganahan nga pasakitan ka busa. Ingon ni mong boyfriend nga magpalayo na siya sa kuang. Mini, nag-uyab bagid mo ba? Hapit lang. Oo. Kigiuna-una na ako nga. Mas importante ang atong friendship. Ano ba yung nahitabo sa inyo? Wala pa man. Ano yung expect yun ka? Busa gani akong ipugan ako kaugalingon. Kaya akong na-realize nga kanang ikaw, ang akong friend. Mas importante ka sa kuha. Ano? Kasi I want you to be happy. Busa, please, tingnan mong boyfriend nga. Di na siya mag-lie sa imo ha. Kaya nakabalo na ka sa tanan. Mga try... Naghila ka? Nonsa ka? Ano naghila ka? Hilang diya. Nako'y joke. Sulimanin mo. Mga traidor mo sa kong friend. Ha? Bongal? Mga traidor mo sa kong friend! Iba na siya gibayo! Sige pa! Walang ito yung ligsan ba yun? Ano giga ba? Ano na giga doon? Ano doon? Nag-check kami niya! Sama! Daan na gindi ko ba? Batasan na gindi niya ba? Batasan na niya! Ano ingon ana na? Unsa na? Dili!
May yun siya sa ako nagbayo mundo love na siya sa mo Kinsa tong istoryahan? Si Jean Chuck. Ang friend na si Ayen. Ay, si Raiza. Ako na si Ayen din. Si yung isulti sa imo. Ha? Si yung isulti na sa imo. Ano siya duwa mundo Sulti gina din ay. Tinuod yun, diba? Isa ka rin mong brief, di ha? Wala ko sa mood. Bantog ra. Nakipagbulag siya na ako. Sa naibawa na gina mo. Ah. Di kami. So, may plano niyo na karon? Sorry kung nabuhat na ako, pero di ko gusto makakasama ko galingon. I love her. Richie, buros ko. Ha? Wala ko mabrief yan na sa script. Ha? Di na ako na. Di ako amana na. Dili. Dapat imo ko ato. Adto tas akong Ano na sa may konsolasyon ato na iba ko ha. Baby. Di na ako. Hagas. Ayoko ko na. Ayoko binumay na nga istorya. Biban na. Sabi mo tungkol kayo mandala ko na mister nga buros ka. Dito ka mga... Abi na ko. Hindi na ko masakitan. Mangangilad mong ba? Pasaylo ako. Pwede po gusto mamakasema. Love na ako si Raiza. Pagkapaso na ako siya. Makipagbalik ko niya. Pasaylo ako pero... Wiche! Pasaylo ako pero di ko kinakaya. Wiche! Kalimtin ang tanan. Kalimtin ang tanan sa tuwa. Wiche! Manadian. Mo sakit kayo para na ako. Okay. Mo sakit kayo para sa ko Kay Linggo. Tekosh oya Nga nahitabo na saan dili angay mahitabo. Diyan ani na saan ang jita bo sa English dapat o jita sa Oaks. Sakit kaya ilang gibuhat. Tekosh kang ibuhat. Ang ending na zero na hinuong ko. Yung ending ako na noon. More love ganaw si Richie. July was Oaks ka Richie. O gusto ko nga magbalik ni. Ay siya sa mag-kill of ends. Unsaya ang ina kong buhat. Siya sa jota sa Oaks.